girls, welcome to my YouTube channel. And for today's video, I am gonna make my lemon water juice. So I get 3 lemon and twist here, oh no. Magawa ko ngayon ng lemon sito for my diet. Char! Ginagawa ko tong tubig, guys, for detoxifying. Char! Yan. Ang dami kong magagawa dito. Yes. So, ubos. And this. Tigas siya. Everyday, parang mga ano lang siya. Parang this 3 days mauubos ko na siya. 3 days. Daming magagawa nito. Lemon juice. Hindi ko na siya nilalagyan ng patamis or whatever, as in plain water and lemon. Tapos naglalagay pa ako sa buti mura lang dito yung lemon. Dami kong napipiga. 3 days ko to siyang mauubos. Nalagay ko lang isa na. Kilala niyo si Julia, di ba? Julia Barreto. Na mo na-observe. Secret. Kung nakita mo itong video ni Julia, alam niyo na. Eh, isa, diba? Julia! Ikaw ba yan? So, I think this is too much. So, 2 lemon is enough. Kasi parang hindi ko na siya maano. So, this one. So, may lagayan ako. This one. I'm gonna put all the lemon here. And then, this one. Dami ang guys. Yan. Daming nagawa, no? Sa 2 lemon. Now, the water here. So, pwede ko itong gamitin. Sayang yung ano niya, yung cup. Kinuha ko muna yung buto, guys, para naman nilang dito na mas. Yun na siya. Kulang pa ng tubig. Pupunuin ko kasi siya, guys, para ang dami kasi na yan. 3 days ko lang, mauubos ko na yan. So, done.
Lagay ko lang to sa ref. Parang ginagawa ko lang siyang tubig every morning. Ang lemon kasi guys, ang benefit ng lemon, benefits or whatever, is for cleaning your, dito sa ilalim natin. Tapos, nakakaano din siya, nakakapayat siya. So, good for, maganda siya pag yung sa umaga, kakagising mo, empty stomach. So, nakikleanse yung yung, alam mo na, sa ilalim. Tapos yan, cover up ko na siya. And, done. Talas. Thank you for watching. Bye-bye.